Binayo ng malakas na hangin ng mga baybaying bayan sa hilagang bahagi ng Cagayan kabilang ng isla ng Kalayan matapos na maglandfall doon ng bagyong Nando. Sa panayam ng Bomb Radyo Kawayan kay CDRRM Officer Welly Rapsing, sinabi niyang nakapagtala sila ng higit 2,000 pamilya o mahigit 7,000 na katao na inilikas at inaasahang madadagdagan pa ito. Tinayak naman na pamalang panlalawigan na may pagkakalooban sa sapat na tulong upang manatiling ligtas sa mga residente. Karamihan naman sa mga inilikas ay dahil sa banta ng storm surge o daluyong na umabot sa 3 metro ang taas at mga pagbaha na dulot naman ng pag-apaw ng Cagayan River, bunsod ng walang tigil na pag-ulan. Mula pa kahapon ay nananatiling passable lahat ng mga kalsada at tulay papasok at palabas ng Cagayan. Ganito ang bahagi ng pahayag ni DRRM Officer Rueli Rapsing. Yes po, batay nga po sa projection ng pag-asa, baka itong nararanasan natin ay tumagal pa hanggang bukas ng alas 8 ng gabi. Kaya sa mga kababayan po natin, manatili pa rin ho kayo dyan sa kinalalagyan po ninyong evacuation center. Huwag kayong mag-alala, aalagaan po kayo ng inyong local na pamahalaan at maging ang Samantala, inihayag naman ni Ginoong Arman Leopis, ang dating SB Secretary, na naranasan sa Kalayan na malakas at paikot-ikot na hangin dahil sa panalalasan ng Super Typhoon Nando. Anya, umabot pa kasi sa signal number 5 ang isla ng Kalayan matapos maglandfall ang bagyo. Sobrang lakas ng hangin ay halos nakalbo ang mga puno ng nyug at may ilang malalaking puno rin ang nabuwal. Sa ngayon, dahil sa mga panahon, apektado na rin ang linya ng komunikasyon sa lugar at Starlink na lamang ang ginagamit nila. Wala na rin ang supply ng kuryente simula pa kahapon ng umaga. Bago pa naman ang pananalasan naman ng bagyo, nag-ikot na mga LDRM personnel upang i-monitor ang kalagayan ng kapaligiran. Isa sa mga binabantayan lugar ay ang population area dahil sa banta ng storm surge at pagbaha. Sa kasalukuyan, wala pa namang inilalabas na datos kaugnay sa casualty kung meron man matapos ang pananalasa ng bagyo.